Ayan guys, bali share ko sa inyo kung ano ba yung laman nito. Isang box lang siya, worth 2,300 plus. Tapos sa grocery naman is 1,700 plus. Diba? Tatlong box siya, pero 1 plus lang siya, 1,700 mahigit. Ito naman, isang box lang siya, pero mabot siya ng 2,300 mahigit. Ayan, ano ba yung mga laman nito? Pakita ko sa inyo guys. Hello mga mamshi, ayan, marahin na aga sa Indogabos. Ayan, bali, kung napanood niyo yung upload ko kahapon, 'di ba? Meron tayong tatlong tindahan na napamilihan sa Novaliches Bayan. Pero yung isa doon is i-share ko sa inyo, yung sa Omi Merchandise sa grocery. Shout out kay Iban. Ayan, kasi nagtanong siya kung saan daw mas mura kay Incheck ba daw or sa Omi Merchandise. Magkaiba naman sila kasi sa Omi Merchandise is grocery, tapos yung kay Incheck is mga item, pero meron kasing tinda sa Omi Merchandise na meron din kay Incheck, pero hindi lahat. Para sa akin is same lang silang mura. Diba? Same lang naman silang mura. Sa ngayon guys, i-share ko sa inyo itong napamili ko dun sa Omi Merchandise na worth 2,300 plus. Ayan, 2,362 pesos. Mga ano to, non-food. Ayan. Na kahit hindi siya fast moving, pero sa kitaan naman is medyo malaki-laki kasi dito tayo pumapatong ng mahigit sa 10%, minsan nga humihigit pa sa 20% kasi ito yung mga item na hindi naman fast moving, di ba? Isa-isahin ko sa inyo guys. Kunti lang naman to, isang box lang. Kaya lang medyo mayroon kasing mga medyo mataas yung price. Ayan, isa-isahin na natin. Ayan, buksan ko muna para tuloy-tuloy lang yung ating video. Ayan guys, katulad nito, ayan siya 'di ba? Plastic na ano. Medyo malaki-laki to ng konti. Medyo malaki yung tubo natin dito. Ito kasi is ginagamit namin, tapos tinitinda ko na rin, 'di ba? Kung sakaling hindi man siya mabili, 'di ba? Sabi ko nga hindi naman to fast moving. Ginagamit naman namin kasi pinambabalot namin sa mga bumibili. Ayan, cotton buds, dalawa na yung kinuha ko. Ito pala guys, yung sinasabi ko sa inyo na sinasadya ko na lang sa bayan. 'Di ba? Sabi ko nga hindi na ako pupunta palagi sa bayan dahil nagpapadeliver na lang tayo kay grocery at saka kay Pure Gold. Tapos bihira lang ako pumunta ng bayan sa Omi Merchandise o kaya naman kay Incheck. Dahil sa mga to, ito yung mga item na to. Yan. Meron pa akong cotton buds pero dinalawa ko na talaga to kasi nga lalo pa, 'di ba, bawal tayo makapunta nang walang inject. Buti na lang walang pasok yung asawa ko kahapon kaya ayan, nagpasama ako kahapon. Tapos yung pinasukan naman natin is okay na. Pero ang alam ko is aalisin na yung no vaccine, no ride. Kumuha tayo ng baraha, isang box. Ganito na talaga lagi kinukuha ko kasi nga para pang matagalan, 'di ba? Ayan guys, pagpasensyahan nyo na yung buhok ko dahil wala pa tayo suklay-suklay. Wala akong makuha ang suklay. Ayan guys, tapos ayan, isa pa to. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, sa mga taga Novaliches. Ito talaga yung sinasadya ko sa Omi Merchandise. Hindi ko alam kung meron dito sa ibang grocery. Pero sa Pure Gold parang wala. Hindi ko lang alam ha. Nagba-black and white tayo. Ayan guys, yung 5 plus 1 na speed blue. Ayan, mabili kasi ito sa amin kaya kumuha na talaga ako. Sa grocery, wala rin ito. Meron man ito is pa isa-isa lang, walang 5 plus 1. O diba? Kaya pag napunta na ako sa Omi Merchandise, ayan, dinadagdagan ko na talaga. Ayan siya, speed blue at saka white. Tapos ito, ayan, gutay-gutay na siya. Ang bentahan ko nito is piso. Ayan, ito guys, malaki din yung ating tubo rito, 'di ba? Meron din ako ng tag-2. Ito kasi is tag-piso. Tapos ayan guys, meron akong upload nito na pinag-share ko sa inyo kung magkano bili ko, kung saan ko binili sa Omi Merchandise. 'Di ba? Medyo tumaas to ngayon kasi nung nakaraan lang, sabi ko 'di ba, parang nasa 16 pesos lang. Tapos ito na yung mabibili ko. Ay. 'Di ba ngayon? Pero ngayon 20 point something na siya. Mahigit na siya sa 20.
Ngayon is 20.55 na siya. Pero malaki pa rin yung kita natin dahil ang bentahan ko nito is 25. Tapos ito naman is 15 pesos. Sa pure gold guys, ganito lang is nasa 22 point something na siya. Isa lang yun ha. Tapos sa merchandise, yung ganito lang yata is wala pang 20. Tapos yung ganito is nasa 11, di ba? Pero ngayon, medyo hindi lang ngayon, matagal na silang laging naka-promo yung merchandise. Ngayon is 20.55. Medyo nagmahal dahil nung huli ko pang bili yata is nasa 16 pesos lang. Pero okay pa rin dahil malaki pa rin yung ating kikitain. Ayan, taga Novaliches sa merchandise, try nyo. Medyo masikip nga lang pero mabait naman yung mga tendera doon. Tapos ito pa, ayan, kumuha tayo ng 8x11. Ayan, mabili ito sa amin. Bale, ang bentahan ko nito is 12. Tapos kumuha tayo ng isang gel kasi matagal naman ito maubos, as in matagal talaga. Kaya dati ang bentahan ko nito is 3 piso. Ngayon is nag-4 na piso ko na, 'di ba? Kumuha lang tayo ng isa dahil meron pa naman tayong stock. Meron pa naman ako nakalagay sa aking garapon kaya kumuha lang ako ng isa. Tapos matagal naman siya maubos. Yan, bali ang bentahan ko na nito is 4 na piso. Tapos kumuha ako ng kandila. Ayan, kandila. Kasi yung mga ganito ko halos naubos nung nag-brown out. Nung nakaraang linggo kasi nag-brown out dito sa amin. Kaya ayan, naubos. Kaya bumili ako uli. Tapos yung malalaki, meron pa naman ako dahil mas nabili yung maliliit. Kaya maliliit lang muna yung binili ko ngayon. Tapos ayan, bumili ako aceton lang. Kasi meron pa tayong Merthiolate. Tapos meron pa tayo ng basta yung mga partner nito is meron pa. Aceton lang yung wala. Bale, bentahan ko sa mga ganito is 7 pesos. Medyo malaki yung ating tutubuin dito dahil hindi rin naman talaga siya fast moving. Parang patay, siya, puhunan. Kaya, yan, 7 pesos. Ayan guys. Tapos dito naman sa door ko, ayan, di ba? Bali, ito na muna yung binili ko. Or ito lang yung binili ko dahil wala akong nakuha nung tag 10 pesos, di ba? Merong mumurahin lang kasi bumili ako nung dating mamahalin, as in matagal bago siya nabili. Nag-alikabok pa siya. Tapos nung ako, bumibili rin ako ng tag 10 pesos, yung siya, yung halos doble yung ating kita, di ba? Parang nasa lang siya, 60 pesos or 75 yata. Tapos pag naibenta mo is 120, kaya lang wala akong nakuha. Kaya ito na muna yung binili ko. Dito naman is malaki din yung ating kikitain. Ayan, bentahan ko dito is 15 pesos. Ayan, kaya kumuha ako ng 5 piraso. Tapos ayan, colors. Kumuha tayo ng 2 tali. Ang bentahan ko nito is 12. Tapos, syempre kung mayroon tayong plastic na 8x11 tsaka colors, meron din tayong sure na pang yellow. Ayan, bentahan ko nito is 22 pesos. And kung mapapansin nyo, maramihan na talaga kumuha nito dahil syempre nag-yellow ako. Tapos nagbebenta na rin ako, di ba? Nasa nasa 300 plus to. Ayan guys, bali 20 pirasong balot to, 20 piraso. Tapos sa glue naman, kumuha lang tayo ng 3 balot. Ayan, kasi meron pa naman akong mga stock nito. Tsaka di naman to fast moving. Ayan, ang bentahan ko nito is 10 piso isa. Ayan, 10 piso isa. Ayan, tapos sa posporo naman guys, ayan, dati-rati bumibili ako ng posporo, maramihan talaga, mga 8 piraso, 10 piraso. Pero ngayon is 3 lang yung kinuha ko. Hindi ko alam kung bakit 3 lang kinuha ko. Tsaka hirap na hirap talaga kami kahapon guys dahil motor lang yung dala namin. Hindi nakalimutan ko kasi ang ipadala is yung may sidecar. Tuloy hirap na hirap kami. O mas hirap na hirap ako. Tapos ayan guys, double A at saka triple A. Ayan, bentahan ko nito is 5 piso. Ayan, dito is malaki-laki din yung ating kitaan. Medyo hindi nga lang siya fast moving pero kahit pa paano is mabili naman to sa amin. Bali, kapag isang piraso, 5 piso. Kapag isang buo na 4 na piraso is 18 pesos. Tapos ito, ayan, 10 piso ang bentahan ko. Electrical tape. Tapos ayan, cool fever. Ayan, ang bentahan ko nito is 25 pesos. Siguro ang puhunan nito is 19 pesos. Ang benta ko is 25.
Tapos yung pangkulay ng buhok, ayan, tyan, di ba? 8 lang yung kinuha ko dahil marami pa naman ako. Ang problema, hindi ko alam kung may mga pare-pares ng number. Wala yung black na hinahanap ko talaga. Ayan, kung lang tayo ng 8 piraso. Balang bentahan ko nito is 20. Ang puhunan nito is 12 point something. Ang bentahan ko is 20. Ayan guys, 'di ba? Isang box lang siya pero nagkakahalaga siya ng 2,362 pesos. Pero ayan guys. Kundi share na naman lang 'to, 'di ba? Dapat meron tayong ganito sa ating tindahan. Pero sa mga nag-umpisa pa lang, siguro mas i-priority nyo yung mga fast moving. Pero kapag sa tingin nyo is lumalago na yung inyong tindahan, tapos Pabili nga po sito. yan guys, kung medyo lumalago-lago na yung tindahan, tapos sa tingin nyo is kahit papano is meron na kayo lahat, kahit pa kunti-kunti, tapos magdagdag kayo ng mga ganito, kulang pa nga to kasi ayun nga iniisip ko yung sasakyan, diba? Kulang pa to ng mga ipikasen katulad niyan. Basta parang feeling ko is hindi ko pa nabili lahat dahil nga sabi ng asawa ko, sabi ko raw is kunti lang bibilihin ko, bakit daw ang dami na, bali 3 balot ngayon nabili namin. Kaya hirap na hirap talaga ako noon. Ang seste, nag-commute ako sa kalagitnaan ng daan. Kasi medyo nagkaroon ng diferensya yung motor sa bigat ko siguro. Yun lang guys, thank you for watching.